Patuloy namang minomonitor ng Pag-asa ang dalawang bagyo. Ayon sa Pag-asa, anumang oras ngayong hapon o gabi ay nasa labas na ng PAR ang bagyong Francisco at sunod na tutumbukin ang Southern Japan. Pumasok na rin sa PAR ang bagyong tatawaging Garto. Dahil papalayo na, bahagyang mababawasan naman ang epekto ng bagyong Francisco pero patuloy na magpapaulan ng habagat sa ilang bahagi ng bansa. Sa datos ng Metro Weather, may kalat-kalat na ulan sa Northern at Central Luzon. Posible ang ulan sa iba pang bahagi ng bansa. Walang naitalang sugatan o nasawi dahil sa masamang panahon. Malakas na hangin din ang nararanasan sa Calayan, Cagayan. Pinayuhan ang mga residente na huwag munang magpunta sa dagat. Dinala na rin sa matataas na lugar ang mga bangka.